Renz, saan ka pupunta? Pupunta lang po ako sa mga pinsan ko, Tay. Nalulungkot kasi ako, lalo't wala dito si Myla. Aalis ka na naman? Isang taon nang nakalipas, simula nang mag-abroad si Myla. Lagi na lang ganyan ang ginagawa mo? Pupunta lang ako sa mga pinsan ko, Tay, ah. Ano bang problema doon? Imbis na alagaan mo ang apo ko, nagbubulak-bul lang ang ginagawa mo. Pamilyado ka ng tao. Kung ano-ano ang ginagawa mo. Kawawa naman ang anak ko na nagtatrabaho sa ibang bansa para sa inyo. Tapos ikaw, buhay binata ka dito? Pasarap buhay? Paminsan-minsan lang naman po, Tay, ah. Napaka-irresponsable mong ama at asawa. Aba, sumusobra ka na matanda ka, ah. Wala kang karapatan para pagalitan ako. Hindi kita magulang. Ikaw, bastos ka! Renz, gumising ka! Diyos ko, patawarin niyo ako. Tulong! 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 Anak, hanggang ngayon ba naman nagkakaganyan ka? Anim na buwan na anak, simula nung mawala yung asawa mo. Huwag mong hayaang lamunin ka ng kalungkutan at pagkabigo. Magpakatatag ka anak, para sa anak mo, kailangan ka niya. Oo, kailangan ako ng anak ko at kailangan din niya ng ama. Pero anong ginawa mo? Pinatay mo si Renz. Mamamatay tao ka. Anak, patawarin mo ko. Aksidente lang ang nangyari. Hindi ko sinasadya. Umalis ka nga dito sa harapan ko. Iwan mo akong mag-isa. Ayokong nakikita ka. Anak, nakapagluto na ako. Halika, kumain ka na. Maghapon na kasing walang laman ang sikmura mo. Ayokong kumain. Lalong-lalo na yung luto mo. Baka lasunin mo pa ako. Ba't ganito yung nararamdaman ko? Para akong nahilo. Anak, salamat ah. Inalagaan mo pa din ako. Kahit na masama pa rin yung loob mo sa akin. Pwede ba? Huwag mo akong dramahan ng ganyan. Hindi bagay sa'yo kasi mamamatay tao ka. Bumangon ka na nga dyan at kakain ka na. Bilisan mo, kupad-kupad mong kumilos. O eto, kumain ka. Sinabi na nga kumain ka eh. Ayan, dapat ganyan, kumain ka. Hindi ka pa pwedeng mamatay. Kailangan mo pang pagdusahan ng kasalanan mo. Alis muna ako ah.
Oh, buhay ka pa pala? Sandali lang, anak. Oh, bakit? Anak, makinig ka sa akin. Nararamdaman ko, kunti na lang ang oras ko dito sa mundo. Habang nasa ibang bansa ka, ang asawa mo nagbuhay binata. Hindi ka lang niloloko, pinipirahan ka pa. Ano babe? Mamaya, sabik na kasi ako makita ka. Oo na, babe. Huwag ka nang magalit. Sige babe, hintayin kita. Sa dati Sandali lang, babe. Buti hindi naghihinala sa'yo ang biyanan mo. Hindi yun. Kasi ang alam niya, pupunta lang ako sa mga pinsan ko. Kung bakit kasi hindi mo pahiwalay ng asawa mo, hindi mo naman siya laging nakakasama. Kung ginawa ko yun, edi wala nang magpapadala ng panggastos natin. Oo na, babe. Huwag ka nang magalit. O sige babe, mamaya na lang. Love you. Ang kapal talaga ng pagmumukha mo! Tay, Niluloko mo na nga ang asawa mo, pinipirahan mo pa! Imbis na magtulungan kayong mag-asawa at isipin ang kinabukasan nyo at ito pa ang gagawin mo? Hindi mo na ba mahal ang anak ko? Nagbubuhay binata ka, samantalang ang anak ko nagpapakahirap sa ibang bansa para sa kinabukasan ninyo, makasarili ka! ano ba pakialam mo ha? Ganun ang nangyari, anak. Aksidente lang ang nangyari. Hindi ko gusto ang ginagawang panloloko ng asawa mo sa'yo. Anak, kailanman hindi ko ginusto na masaktan ka. Hanggat maaari, ayaw kong ipaalam ang ginagawa ng asawa mo. Dahil malayo ka, ayaw kong mag-alala ka. Mahirap ang malayo, tapos may hinanakit ka dito. Sinong mag-aalaga sa'yo doon? Mag-isa ka lang. Wala kang karamay doon, anak. Dahil sa sama ng loob ko, nagtalo kami ng asawa mo na hindi ko sinasadya. Sino ba namang ama ang gugustuhin sumama ang loob sa sarili niyang anak? Tay, bakit mo pa pinaabot sa ganitong sitwasyon natin? Patawarin mo ako, anak. Bakit ngayon mo lang sinabi ang lahat, Tay? Ang laki-laki ng kasalanan ko sa'yo, lalo na sa pagtrato ko ng hindi maganda. Ang sama-sama ko pong anak sa inyo. Tay, patawarin po ninyo ako. Patawarin mo din ako, anak. Tay, magaling po kayo at babawi po ako sa inyo. O anak, Tay? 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 Tay! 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 Tay, nandito na po ako. Happy birthday po.
Pasensya na, Tay. Ngayon ko lang po kayo nadalaw. Sana hindi ka po magtampo. Alam kong malaki ang kasalanan ko po sa inyo. Sayang nga lang at nang magkaayos tayo, doon mo naman ako iniwan. Hanggang sa huli, ang pagmamahal niyo pa rin ang umiral. Kahit na hindi po ako naging mabuting anak sa inyo, Tay. Maraming salamat po sa pagmamahal niyo. Magiging matatag po ako araw-araw para malagpasan ko po ang mga pagsubok ko sa buhay. Paalam, Tay. At Renz.